Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is ano sa adlaw oy? Thursday. Good morning. Today is Thursday today. Kape tayo mga friends forever. All over the world. Kape tayo, kape sa umaga. Lagyan natin ng ganito, star margarine. Star margarine. Kain po tayo. Kape po tayo sa umaga. Hello. Good morning. Sarap. Sarap ng kape. Sarap. Kape po tayo. Kain tayo ng tinapay. Tinapay at kape sa umaga. Lagyan natin ng palaman na star margarine. Star margarine ang ating palaman.